야래 가라 어디 이제 아이나 머리 불기 해로마야 보러 하고도 마탕마탕 아무튼 꼭터로 살아 머신에 그런 거도 컴바 뭐란 컴바 냠놈이 또 있어 nga sasyam sok tanang ure pero karasa sabon karatag nang nasayam soli baya aduh nang karam na sila kibano hayo do am tagtamu mo sila 깜짝이 ano ako'y girlfriend na sa kulang pada palaga sibri ha di ay ba nang ginupimak na nang buhat pa oh no yang ikay ni ngay ni mi dadri sa gaulo ibu mo nang mayutan mo nang kari ay ba ngay nukita siya ba kay nagtang siwas ay nga min puro hay ka na yung kulay si kari ba ha ini ko yung natin ini 강가마다라 마탄다 아루베 따라 당마다 아이나 머니푸르게 헤로네네 포악보니 kari ay ba alu bekara tange ba masasiga masinorin jo ya yengo kari ay ba nanga makoy gi su masini sem da bulen yaw loy yo sim tange bulen sinna wadani mai thar thadu masi adina masi pusari bro ngale thadoro matat ka tali din kaya ito yung siwa yan nung nali ka na natugi ng isa masih karang tayo Ang nabi sa basi kayo ito yung siwa yung no ang gagalas basi die in Kebsi Ano ba rin niya? Nang karam na silak pa na, hayo, nang nakibasing da, zagoy sa atin na tawado, ako na demo amo yung ulo, basta. Wari inin ko sumdaw Hazay. Wari inin ko British kangguga ako'y lansok na wada British kanggu lising kaya makat kinahati inin ko Hindi ka na ba? Aduh, iding daw. Wasak, yatum, malipan ba? Aduh, may pilik-pilik ka pa. Stop! Mihing manamnamida. Masilipsing. Continue. Aduh, iding daw. Mafam aduda, yot matum, marik, kapupot. Kaya masutarakki. Aduh, Ay, yun ang tanda mga ito. ano mo yung ako? Ining daw, ay nasugat tunagtakki. Aduh, soy kibatagi. Basak ama, kelak patagi, ay sini hibam dito kibani ining daw. Kay haiba, pusat haiba. Hey, you uncivilized! Kung mo yun, haiba kayo ng hangin ito. Kaya ba sa ito yung isa ka talo? Kung mo yun, ni haiba sa talo. Kay haiba, kung mo yun. Very uncivilized. Oh no. In modern society. Oh no. I don't like that. Next. Kayo na tawag is tumakong singin. Tayo. Nang nahaling mo tayo. Hayo na. Asita na tawag na hayo na. Nang hayo ba ito? Malun thokte mo na. Nang kaya sila ko no hayo. Masaksi hayo mandi ni masi. Natte, ay herone. Kali nang hayo na. Adri pudang mama piyo. Kaya mamangas na.
Ay, miyanan kita ng pasigaw ka naman. Ha! Nang naman ang sinahat si Baleba. Makita tayo ito ayan de. Tumbre de. Asi ma yarong na ibo ilang yarong na ba? Ate taki nang se British na kwa rin ko. Sumine. Aduga apakatan sa mong fasi to ba? Nang mayam nung sinahat po na ti. Nang di British na hat po ni Baya. Nang salo, yan pagli lang. Salo. Hello. Nang namanipur ki hero aseng mo puro lagi duplikat na puro isikal gino. Ay iyang kare, tumuhin nga sini iyang.